Ito. Mga unta. Ito naman yun. Oh, 5 dari rice doon. 5 dari tayo ba? Sasaknya mga 10,000. Nanit guys, nanit. Tapos si kanan. Ano ito? Wala ba ito ka? Tao lang. Mga 1,000 na yan? 1,070. Last na marko ka ba ito Kung dire ka, pero kung sa Cagayan kay 1 to man. Cagayan pa dong Tagbilaran. Ano ito sa piso? Habna og kuan 1,070. Ang sakyanan may nabali, mahal ang sakyanan kay pag Cagayan to Tagbilaran 8,800 naman. Dili kay 9,000 kapin. Barato naman sa tao. Mahal na ba kayo? Kamera yung sakay. Mahal sakay sa kalyong bati kayo. Lord, Lord. Wala ko sakay kaya ano ba yun? Saba mo kayo. Saba. Lang makina ba saba. Abi na urag bagyo gabi eh. Abi na kusog yung ulan ba. Kusog yung lagapak. Ang trapal mo niya. Ngayon, ganito. Murag hotel yapon. Mga Torres Road. Torres. Ito man sila dyan. Ito ba? Tulpong. Tulpong sila. Ito. Ha? Ito sakyanan. Oh,